Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Hello sa inyong lahat. Nakita ulit tayo sa ating latest analysis, Tagalog version, na yung araw po ng Biyernes hanggang Lunes, Agosto 19 hanggang 22, 2022. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng ating website, Typhoon 2000, celebrating 25 years ng service sa ating mga kababayan. At ito na po na yun ang latest CraftSat. Binabantayan po natin si 93W. Mga good news po ay medyo disorganized po ang kanyang sirkulasyon. At kasalukuyan po, nasa loob na po siya ng Philippine Air Responsibility. Mga 980 kilometers silangan po ng Cagayan. At binabantayan po natin ito closely. Subalit ang mga computer models ay medyo hindi masyado na pong pinapadevelop. Itong si 93W may pagbabago po sa mga computer models, which is good news sa mga kababayan natin sa Tulong Hilagang Luzon. Subalit magdadala pa rin ito ng konting hila ng habagat dito sa Luzon at Visayas na yung darating linggo. So huwag niyong kalimutan magdala ng payong pa rin at mga kapote. At sa ngayon, meron tayong surface trough, okay? Nakaka-apekto sa Kabikulan, Visayas, subalit yung ulap na magbibigay sa ng ulan sa Kabikulan, nagbigay lang po dito sa may Catanduanes, Eastern Bicol Region, at dito naman po sa dagat Pilipinas, sa may Kanluran, bahagi nito. Ang southwest monsoon o habagat ay patuloy pa rin nakaka-apekto po sa Scarborough o Panatag Shoal, sa Kalayaan Island Group at yung Kanluran bahagi po ng Hilaga at gitnang Luzon. Kaya sa mga oras na ito, mayroon na naman pong malalakas na thunderstorms sa gitnang Luzon, Ilocos Region at kasama po ang Metro Manila. So mag-ingat po sa mga possible flash floods at landslides sa mga low-lying areas. Meron tayong trough po dito sa may malapit sa southern coast of China. Kasama po ang Hong Kong, may mga thunderstorms po malapit sa coastal na areas nito. At inaasahan din pong may mga localized thunderstorms po magaganap sa Mindanao, lalo na sa hapon o gabi. At babantayin po natin, balik tayo kay 93W, babantayin po natin ang mga changes sa forecast. So hindi pa po ito final, okay? At baka magbago pa yung forecast. So hopefully hindi na po mag-change ang kanyang intensity. Sana hindi na po siya lumakas, para hindi na po magbigay ng pangamba sa ating mga kababayan sa dulong Hilagang Luzon. So, kailangan natin mag-pray na at mag-hope na mag-change po ang direction itong weather system na ito. At ito po yung fast animation. So, nakikita po natin itong magulong kaulapan nitong si 93W. Medyo mahirap po ang kanyang sirkulasyon. Hindi pa po siya nakaka-organized. At dito naman po sa may West Philippine Sea, may mid-level circulation dito, but hindi pa po siya low pressure, parang part lang siya ng habagat. At may trough po dito malapit sa coastal areas ng southern China. Ito po yung thunderstorm na yun. If you zoom po natin using yung windy.com, dito sa ating zoom in satellite animation, so nakikita po natin itong mga kaulapan, dala ng mga thunderstorms, bibigay po ng mga ulan dito sa gitna at Hilagang Luzon, lalo na dito sa may Ilocos Region. Kasama rin po Metro Manila, Calabarzon, at dito rin sa Kabikulan, may mga padaan-daan pong mga thunderstorms at mga rain showers na inaasahan po, although nagsisimula na po mag-dissipate. May mga ulan po tayo na experience na ito po ay nagsisimula na rin maghina, but still, may mga threat pa rin ng thunderstorms at dito rin sa Kanluran bahagi po ng Kabisayaan. At sa ating rain forecast mula sa European model, sa Sabadong hapon, inaasahan pa yung mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Lalo na po sa may silangan Kabisayaan at Luzon, kasama po ang Bicol. Linggo ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga thunderstorms, lalo na po nalalapit po itong si LPA 93W na posibleng maging tropical depression at yung kanyang trough ay magbibigay pa rin mga thunderstorms dito sa may Hilagang Luzon. At localized thunderstorms naman po sa may ibang bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan. At mga localized thunderstorms din po sa Mindanao. Lunes ng hapon, ayan na po ang si LPA 93W na posibleng maging tropical depression. At still, yung kanyang trough magbibigay ng mga ulan, mga thunderstorms sa Hilagang Luzon. Samantala, may konting habagat po tayo sa may Kabikulan, gitnang Luzon at Kabisayaan. Sa Martes ng hapon, ito po ay base sa forecast ng European model, ay may mga konting habagat po na ma-experience po ang iba't ibang bagay po ng ating bansa. At sa Miyerkules ng hapon,
Nandiyan pa rin po ang threat ng thunderstorms. Although mahina ang habagat, mahina yung hangin, may mga thunderstorms po magaganap dito po sa Mimaropa at kanluran bahagi po ng Luzon. At dito po sa may Mindanao, may mga localized thunderstorms po na pwedeng magbigay po ng mga ulan. At bago tayong paalam, ito ulit yung ating wind at pressure forecast para makita niyo kung saan yung tracking nitong si LPA 93W. Ang American model ay pinapakita po dito, i-move natin ng linggo. Yan na po si LPA 93W, posibleng tropical depression po yan. At sa Monday yan po. Okay, nandyan po siya. Tuesday, mukhang magiging disorganized po siya at aakyat po siya sa Wednesday patungong Okinawa area. At sa Webes, dadaan na po siya malapit sa Okinawa. Friday, lalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Okay? So, yan po ang tracking ng American model. Samantala, ang European model ay medyo magkahawig din ang tracking niya. Sa linggo, nandito po siya sa may east of extreme northern Luzon, posibleng maging tropical depression. Monday, lalapit po ang unti-unti sa extreme northern Luzon. Martes, mag-northwest na po, paakyat. Nasa tapat na po siya ng Batanes, more or less 200 kilometers away. Wednesday, papalapit na po siya sa Yayama Island chain ng Japan at papunta sa Okinawa area. At may konting habagat po dito sa Luzon at Western Visayas. Huwebes, August 25, yan na po siya. Papalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility at nalulusaw na po itong si potential tropical depression o si LPA 93W. But may mahinang habagat po na magaganap po sa Luzon at kanluran bahagi po ng Kabisayaan, kasama po ang Palawan area. Okay, so yan po ating latest. So kung titingnan natin yung tracking niya, so ang pinapakita po ng European model ay parang ganito po, gaganyan siya, while yung American model ay gaganyan po siya, ganyan din. So halos magkapareho po ang tracking nitong dalawang reliable computer models. So let's hope and pray hindi na po ito magbabago, hindi pa po ito final. I hope na tuloy-tuloy po ang tracking niya at hindi na maka-affecto po sa ating mga kababayan po sa Hilagang Luzon. So ang konting habagat lang po ang bibigay pa rin mga malalakas na ulan sa Luzon at Kabisayaan dahil po sa mga localized thunderstorms na naka-embed po dito sa mahinang habagat. So yan po ang i-worry natin. Subalit ang direct effect itong potential na bagyo ay hindi na po based sa latest forecast. So abangan natin na yung weekend hanggang Lunes kung anong pagbabago. Sana hindi na po magbago, okay? And kung sakali maging bagyo sa weekend, babalik ulit tayo sa YouTube at Facebook videos para ibigay sa inyo ang pinaka-latest. At again, kung wala naman pong development, sa Monday ulit tayo magbibigay ng update. So, dyan po natin tinatapos ang ating update sa panahon, lalo na po ang latest kay 93W, isa pong LPA na posibleng maging bagyo early next week. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be hashtag weatherwiser, hashtag typhoonwiser. And happy weekend to all. And see you again sa Lunes. Maraming salamat po sa pagpanood ninyo.